Manay Gina, pinalaan ang mga abusong politiko. Cheer dance competition ng DOJ, ginanap. At Abra, na dismaya sa organizer ng beach party sa Lingayen. Masantos Yalabi, ako si EJ Dangla. Bilang na ang mga araw nyo, ito ang babala ni 4th District Representative Manay Gina de Venecia sa mga abusong politiko sa Mammoth Political Rally ng Team Gina Belen Michael kamakailan sa Barangay Pugaro, Dagupan City. Ibinahagi rin ni de Venecia na may natatanggap at naririnig siyang akusasyon na galing sa mga supporter ni Mayor Benji Lim na hindi siya solid kay Liberal Mayoralty candidate Belen Fernandez. May kumalat kasing balita na si Mayor Lim daw ang kanyang sinusuportahang alkalde at hindi si Fernandez dahil may nakakita sa kanyang kasama ang asawang si dating House Speaker Jose de Venecia na kausap ang mag-asawang Lim. Ngunit agad namang itinanggi ni Manay Gina ang akusasyon at ipinangako na lamang na ipaglalaban niya ang karapatan ng tao na pumili ng gusto nilang kandidato at huwag basta-basta maniwala sa sabi-sabi dahil diskarte lamang ito ng kabilang partido. Para naman sa balitang pampalakasan, iba't ibang bayan sa Pangasinan nakilahok sa cheer dance competition ng DOJ. Para sa iba pang detalye, narito si Tom Mendiguarin. Pahinga muna sa sandamakmak na legal documents ang Department of Justice o DOJ ng iba't ibang bayan ng Pangasinan. Isinagawa ang cheer dance competition ng DOJ sa auditorium ng Narcissus Sports Complex noong Biyernes, April 26. Nagtagisan ng stance ang branch ng DOJ sa Dagupan, Urdaneta, Alaminos, San Carlos at Lingayen. Hindi lamang magaling ang Department of Justice sa batas, pinatunayan nila na maibubuga din sila sa pagsasayaw. Tom Mendiguarin para sa Pangasinan Watch. Sikat na rapper na si Abra, dismayado umano sa organizer ng beach party sa Pangasinan. Ating alamin kung bakit sa report ni Mayan Garcia. Halos hindi mahulugang karayom ang Lingayen Beachfront dahil sa dami ng taong dumagsa sa beach party pagkatapos ng Mr. and Miss SK Pangasinan 2013 upang mapanood ang YouTube sensation at rapper na nagpasikat ng kantang Gayuma na si Raymond Abracosa o mas kilala bilang si Abra kasama ang kanyang mga kapwa hip-hop artists na sina Apex, Joseph Amara at DJ Spins. Noong umpisa ay naging maayos ang performance nila Apex at Joseph Amara, ngunit kalaunay nagkagulo ang mga taong hindi magkamayaw sa pagsigaw ng tuluyan nang lumabas si Abra para mag-perform. Kapansin-pansin na hindi na pagigting ang crowd control at tuluyan nang nagsilapitan ang mga nanunood sa stage na dahilan pa upang muntik na masira ang entablado kung saan nagpe-perform ang mga hip-hop artists. Dahil sa nagsiksikan na nga ang mga tao pati sa stage ay nagkaroon ng problema ang mga equipment na gamit nila Abra at tuluyan na nga nagkaroon ng technical difficulties na naging dahilan upang maputol ang set nila. Gayunpa may kinanta pa rin ni Abra ang Gayuma kahit kasabay lang nito ay ang beatbox ni Joseph Amara ng Beatbox Philippines pagkatapos ito'y tuluyan na ngang nagpaalam si Abra sa mga nanunood. Sinubukan namin kapanayamin si Abra dahil sa nangyari ngunit tumanggi itong magpa-interview on cam. Aminado naman siyang dismayado siya sa nangyari at sa organizer ng show. Gayunpa may pinarating pa rin niya ang kanyang pasasalamat at paumanhin sa lahat ng nanood sa kanya sa pamamagitan ng tweet post niya. Ayon sa aming source, gustong-gusto raw bumalik at bumawi ni Abra sa mga nabitin sa show niya. Nangakong babalik ito sa Pangasinan basta't may kumuhang ibang organizer sa kanya dahil gusto niyang magbigay ng isang magandang show para sa lahat ng mga Pangasinense. Inaanyayahan naman niya kayong lahat para abangan sa YouTube ang kanyang bagong single at music video na pinamagatang Ilusyon na mapapanood na sa May 1 sa kanyang YouTube account. Sinubukan namin kapanayamin si Abra dahil sa nangyari ngunit tumanggi itong magpa-interview on cam. Aminado naman siyang dismayado siya sa nangyari at sa organizer ng show. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Mr. and Miss SK Pangasinan, ginanap sa pagdiriwang ng Pista Hidayat 2013. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Pangasinan Watch. Simula nang maging gobernador si Amado T. Espino Jr., ang Pangasinan ay naging number 1. We can dedicate our efforts to make our province one of the most progressive provinces in this republic. I know we can do it because we have the resources, the people, and we have the leadership.
Marami na hong namuno na gobernador. I have served under 6 governors. Bilang mga Pangasinense, gusto pa ho natin umangat ang ating lalawigan. Governor Espino restore the grandeur of Lingayen as the capital of a great province. Nakita ko ang White House sa Washington, D.C. Sa nakita ko ho ngayong gabi, hindi tatalunin ang Kapitolyo ng lalawigan ng Pangasinan. Dahil sa ating magaling na gobernador, Ipagpatuloy natin ang pagbabago at progreso sa Pangasinan. Una nang naibalita na nagrereklamo na ang mga residente ng Calasiao dahil sa naudlot na rehabilitasyon ng Villamil Bridge. Kumusta naman kaya ito ngayon? Alamin sa follow-up report ni Rica Sevilla. Labis na nababahala ang mga lokal na opisyal at residente ng Calasiao dahil sa naudlot na rekonstruksyon ng Villamil Bridge. Matatandaang noong Pebrero 28 pa ng nakaraang taon nang simulan ang rehabilitasyon ng nasabing tulay. Pinakiusapan ng lokal na pamahalaan ng Calasiao ang DPWH na bilisan na ang pagpapagawa sa Villamil Bridge na dapat sana ay matatapos na noong pang Pebrero 24 ng kasalukuyang taon. Ayon sa panayam kay Vice Mayor Roy Macanlalay, 50% pa lamang umano ang natatapos at labis nang naaapektuhan ang mga residente at lahat ng sektor dahil sa pagsasara sa lumang tulay. Sinabi rin ni Macanlalay na ang 118 milyon na halaga ng Villamil Bridge ay bahagi ng Spanish-assisted DPWH Bridge Construction Replacement Project at wala itong kinalaman sa local government unit. Humiling rin ang lokal na pamahalaan sa DPWH na magpagawa ng isang footbridge dahil delikadong daanan ng mga residente ang ginagawang tulay. Inaprubahan naman ng DPWH ang pagpapagawa ng footbridge na nagkakahalaga ng 7 milyon, ngunit kailangan pa itong gawan ng disenyo. Inamin naman ni Macanlalay na magmula umano ng umpisahan ang rehabilitasyon ng tulay ay 40% na ang nawala sa market tax ng Calasiao. Samantala, ang mga motorista ay maaaring dumaan sa San Vicente to Pogo de Tur Road. Rica Sevilla para sa Pangasinan Watch. Mr. and Miss SK Pangasinan, bumida sa Pistay Dayat 2013. Mayan Garcia para sa kabuuang report. Isa sa mga itinampok na event sa Pistay Dayat ang kauna-unahang Mr. and Miss SK Pangasinan 2013 na pinamunuan ng SK Federation President na si JC Arsinue kung saan natunghaya ng mga kabataang pambato ng iba't ibang bayan dito sa Pangasinan. Nagpaligsahan sa pagrampa ng kani-kanilang swimwear at resortswear ang mga naggagandahan at nagwagwapuang kandidato at kandidata noong linggo ng gabi sa Lingayen Beachfront na dinaluhan ng humigit kumulang 2,000 katao. Bawat kandidato ay determinadong masungkit ang korona at mahihirang bilang kauna-unahang Mr. and Miss SK Pangasinan. Nagpamalas din ng katalinuhan sa pagsagot ang mga napiling top 4 candidates sa pamamagitan ng pag-i-interpret ng mga video clips na may kaugnay sa youth's involvement to the community na nabunot nila na siya namang nagsilbing Q&A portion ng naturang pageant. Kakaibang araw ang pageant na ito dahil hindi lamang nito layunin na may pakita ang kagandahan at kagwapuan ng mga kabataan, kundi hinihikayat din nito ang mga kabataan para magkaroon ng partisipasyon sa pagpapaunlad ng probinsya ng Pangasinan. Well, the purpose of this pageant actually is to spread awareness of what the Sangguniang Kabataan members can do as their projects. Kasi let's admit, not all of the SK officials
are doing their work. Some of them have no inspiration or guide. So this is how we get them to be inspired and to be motivated. Sa huli ay si male candidate number 8 ng Manawag at female candidate number 10 ng San Fabian ang hinirang bilang Mr. and Miss SK Pangasinan 2013. Siyempre, gulat na gulat din kasi unexpected nga. Hindi ko rin naman in-expect na mananalo ako kasi first time ko na makipag-budget. So, ayun. Nagpapasalamat na rin ako sa lahat-lahat ng supporters ko, pati na rin sa mga co-candidates at mga staff ng nag-organize ng pageant. Siyempre, lalo na sa taas. Ayun, sa mga nanonood ngayon ng mga kabataan, being dubbed as the hope of the fatherland, dapat panindigan natin yon and be the best of what you can be. Yun lang. Nang entertain at nag-perform din ang ilang mga artista at YouTube sensation sa pageant at nagkaroon naman ng after party pagkatapos nito. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Maraming tao naman ang dumadagsa ngayon sa Lingayen Beach dahil sa open ship na isinasagawa ng Philippine Navy. Ano nga ba ang mga Dumaong kahapon sa Lingayen Gulf ang BRP Gregorio del Pilar, ang barkong pandigma o warship ng Pilipinas. Binuksan ito sa publiko bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pistaydaya 2013 kung saan naanyayahan nga ang buong team ng barko. Nabigyan ng pagkakataon ng news team na malibot ang BRP Gregorio del Pilar na nakadaong sa layong 2 nautical miles mula sa Pampang. Ang mga bisita ay isinasakay sa motorboat upang makarating sa kinaroroonan ng barko. Sa habang 378 feet at lapad na 42 feet, matatagpuan sa warship ang kanilang wardroom o mess hall kung saan pinag-uusapan nila ang kanilang mga plano at mga activity, ang mga opisina ng mga opisyal, ang gun deck kung saan matatagpuan ang mga malalaki at malalakas na armas ng barko. Ayan, makikita ninyo ang 76 Otto Melara na naglalabas ng 80 rounds per minute na bala. Napasok din namin ang bridge kung saan nanggagaling ang lahat ng command sa barko. Makikita rito ang iba't ibang mahahalagang equipment na kanilang ginagamit sa paglalayag. Sa mess deck naman kumakain ang kanilang team. Kung nais naman nilang magpahinga at mag-relax, sa Lounge 1 and 2 sila namamalagi. Sa Lounge 2 nga ay maaari silang magbasa at manood ng mga pelikula. Ayon kay Commander Joe Anthony Orbe, ang commanding officer ng barko, ang pagbili ng Pilipinas ng BRP Gregorio del Pilar mula sa Amerika ay bahagi ng modernization program ng Philippine Navy at ng buong sandatahang lakas ng bansa. Sa mga nakaraang buwan nga ay nanggaling na rin sila sa Scarborough Shoal. Not only Scarborough Shoal pero lahat ng ano natin, yung ating sakop ng ating exclusive economic zone. Ano? So napupuntahan naman natin yung mga lugar na yan. Kasi doon naman talaga yung purpose ng barko natin. Patuloy ngang nakabukas sa publiko ang BRP Gregorio del Pilar para sa kanilang open ship na nag-umpisa nga kahapon at magtatapos sa May 2. Sa lahat ng mga nanonood ng Talk TV, we would like to invite you to come visit your ship, BRP Gregorio del Pilar, at mag-tour kayo dito para makita nyo naman yung barko natin, na barkong pandigma natin. EJ Dangla para sa Pangasinan Watch. Ano kaya ang masasabi ng mga mamamayan patungkol sa divorce sa Pilipinas? Ating alamin sa Kabataan para sa Halalan. Matagal nang usapin ang pagli-legalize ng divorce sa Pilipinas. Mainit nga din ang usaping ito sapagkat hati ang sang-ayon at hindi pabor dito. Ano kaya ang tingin ng mga kabataan ngayon tungkol dito? Iboboto kaya ng mga kabataan ang mga kumakandidatong pro-divorce? Hindi ako pabor sa mga politiko na pro-divorce. Dahil alam ko yung mga grounds, alam ko yung magiging fruit nung divorce na yan. And kung alam ko kung anong mangyayari sa family. Alam ko yung mangyayari sa pamilya kung ang parents nila ay nag-divorce. Ang sagot ko ay hindi. Bakit? Kasi unang-una ay tumatakbo sila bilang leader ng ating lipunan. Ibig sabihin, alam nila kung ano ang tama at hindi. At kung titignan natin, napakapangit na tignan na ang isang lalaki at isang babae na pinagsama ng Panginoon, pinagbuklod ng Panginoon ay paghihiwalay lamang ng dahil sa legalism. Kung tungkol dyan sa mga leaders, this coming election na tumatakbo
at sila ay pro sa divorce, I don't think na dapat iboto natin sila. Para sa akin, hindi ko iboboto yung mga tao na pro-divorce. Una kasi, nasa sanctity of marriage na napaka-secret nito. At tapos maraming kailangang baguhin sa family code natin kung ipapatupad nila yung divorce. May mga legal separation naman dito sa Pilipinas na pinapatupad kung talagang karapat-dapat na maghiwalay yung dalawang couples. Ako po hindi. Hindi ako pabor dun sa boboto ko yung isang leader na pro-divorce siya. Bakit? Kasi bilang isang leader, dapat you're on to positives, hindi yung negative, yung parang kung saan yung tao, dun, kahit na mali, doon ka, go na go ka. So, hindi yun, para sa akin, hindi yun maganda. And kung sino yung binad ng Lord, naniniwala ako na hindi yun dapat nabubreak sa isang bagay lang. Lahat naman na pag-uusapan and I believe divorce is not the answer. So, yun po, hindi ako pabor sa isang politikong pabor sa divorce. Ito ang boses ng kabataan, Cyril Tahanlangit, Kabataan para sa Halalan. Good news naman tayo. Magkakaroon ng bakasyon ng mga Dagupeño sa April 30 at sa May 1. Ayon sa Proclamation Number 570 na pinirmahan ni Executive Secretary Paquito Ochoa, idineklara ang April 30 bilang special non-working day para sa selebrasyon ng Bangus Festival 2013. Samantalang Labor Day naman ang May 1st. Naganap noong 2002 ang kauna-unahang Bangus Festival sa pamumuno ni Mayor Benji Lim. Bukas naman magaganap ang highlight ng piyesta na Kalutan Eddalan kung saan magkakaroon ng 1,000 barbecue grills na aabot hanggang 2 kilometro. Nakamit ng dagupan ng Guinness Book of World Records bilang world's longest barbecue noong 2003. At yan ang mga balitang nakalat sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si EJ Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.